Amen? Okay, let's focus on our preaching this morning. 2 Thessalonians chapter 3. Basahin ko po ang verse 1, you read verse 2, until we reach verse 5. You found it? Give me a loud amen. Huwag natin kalilimutan tayo na sa simbahan na we require every member to have their own Bible. I said not cell phone, but Bible. Amen. And it must be a King James Bible. Okay, verse 1, finally, brethren, pray for us that the word of the Lord may have free course and be glorified even as it is with you. Pwede po niyong laksan mamaya. Ano po yung verse 4? Verse 3, but the Lord is faithful, who shall establish you and keep you from evil. And verse 5, let's read it together. Verse 5, go. And the Lord direct your hearts into the love of God and unto the patient waiting for Christ. Dakilang Diyos, salamat po sa inyong salita na aming binasa. Salamat po sa awiting aming narinig. Patawad po sa aming mga kasalanan. Pagpalain niyo po ang mensaheng ito na magbigay pagpapala sa puso ng iyong anak at dalayan po namin na hamunin niyo po kami. At aming daladalain, Panginoon, bigyan niyo po kami ng puso mapagpakumbaba at ganyan din, Panginoon, handang sumunod po sa inyo. Salamat din po sa aming mga bisita. Dalangin po namin na kayo po ang siyang gumawa sa kanilang mga puso, natanggapin kayo bilang sariling tagapagligtas. Patawad po sa aming kasalanan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you and be seated please. Nais ko pong pansinin natin yung verse 1. Na ang sabi ng Bible, finally, brethren, ito po ay sulat ni Apostol Pablo doon po sa church sa Thessalonica. Na ibig sabihin po na ang mga members po doon, kaya ang address po, finally, brethren, mga kapatiran. Alam nyo, ibig sabihin yung mga members ng Thessalonica ay mga taong ligtas. Tayo po, kung ikaw ay anak ng Diyos, ako ay anak ng Diyos, kailan tayo naging anak ng Diyos? Nung tayo lumanggap sa Kanya bilang sariling tagapagligtas. Tayo po ay magkakapatid sa Panginoon. Brothers and sister in Christ. Kapatid po tayo. Magkapatid tayo sa Panginoon. Pag backslider, patid. Ano? Pero pag active, kapatid. Amen. So, pero wag niyo naman tawagin yung patid, halika. Hindi ganoon. So, ito po ay sa mga mananampalataya. At tandaan po natin, sabi ng Bible, that the word of the Lord may have free course and be glorified, even as it is with you. The title of this message is Glorifying the Word of God. Alam niyo mga kapatid, ang Biblia, hindi ito basta salita. Ito ay buhay na salita. This is the living Word of God. Sabi ng Bible sa John 1:1, in the beginning was the Word. And the Word was with God, and the Word was God. And verse 14, and the Word was made flesh. Yung pong Word na yun ay naging laman. Sino po yung naging laman? Jesus Christ. That's why the Word of God is the living Word of God. Ito po mga kapatid, ito'y buhay na salita. Kaya nga ito po ang nagbabago ng buhay ng tao. Kaya dapat po ay naluluwalhati po natin ang salita ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Kung walang salita ng Panginoon, where are we today? Kaya nga ho, pag kayo inimbitahan sa simbahan at walang Bible, hindi dapat kayo pumunta ron. Sapagkat dapat pag-aralan ay salita ng Diyos. Ang banal na kasulatan. Ito po ay Word of God. Sabi ng iba, ay hindi ako maniniwala dyan kasi sulat yan ng tao. Ay sino pa ang susulat nito? Kung hindi tao. Ito'y sinulat ng tao na wala silang relationship sa laman. Na sabi ng Bible, sila ay dinidiktahan ng banal na espiritu. Kaya hindi sarili nilang kaalaman. Kaya nga ang Bible ay walang contradiction.
can you find a book with 66 books without contradiction? Only the Word of God. It was written by 40 writers from different places, pero walang contradiction. This book is a perfect Word of God. The author is God. Amen? Kaya dapat bigyan natin ito ng kaluwalhatian. Salamat sa Panginoon. Without the Word of God, wala tayong maririnig. Anong sabi ng Bible? Faith cometh by hearing, and hearing by what? The Word of God. Hindi po yung salit-saling sabi ng mga magulang. Ang narinig natin sa mga magulang natin, mga nauna, ay salit-saling sabi na dinala dito ng mga prailing Kastila na pinamana sa ating mga ninuno na ngayon pa lamang nabubuksan ang mga puso't isipan ng bagong henerasyon ng patungkol sa salita ng Diyos. Kaya nga po tayo, kung ikaw ay anak ng Diyos, you know 100% if you die, you are going to heaven. You are a child of God. You are a child of the King. Heaven is your home. Amen. Kaya dapat ito ay ating ipangaral. Ano siya? Proclaim it wherever you go. What shall we do? Anong gagawin natin? Listen to this. Kaya po tayo naririto. Naririto pa tayo sa mundo. Hindi pa tapos ang Diyos sa atin. May pinagagawa ang Panginoon sa atin sa ayaw mo at sa gusto mo. Ang Diyos mayroong pinagagawa sa atin. So anong gagawin natin? Glorifying the Word of God by what? Number one, by respecting it. We need to respect the Word of God. Alam niyo pa mga kapatid na sa Amerika, ang isang presidente, bago yan mag-upo ng president, ay siya ay papatong ang kanyang kamay sa Biblia na sumusumpa na siya ay maglilingkod sa bansa na mayroong katapatan. We need to respect the Word of God. Before you read it, you need to pray. Kaya maraming tao ayaw ng Biblia kasi hindi daw nila naintindihan. You cannot understand it by your own wisdom. You need the wisdom of God. Maybe ikaw ay magna cum laude, sana cum laude, valedictorian sa inyong school, sa inyong university. But listen to this. You cannot understand the Word of God without the wisdom of God. Kaya nga sabi ng Bible, the Word of God is foolishness unto them who are perished, but to us who are saved, it is the power. Salamat sa Panginoon. By respecting it. How do we respect the Word of God? By reading it. Binabasa po natin ito, mga kapatid. Ang sabi ng Bible sa Revelation chapter 1. Revelation chapter 1 and verse 3. Ang sabi ng Biblia po ay ganito, Blessed is that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Mapalad ang nagbabasa. Mapalad ang nagbabasa at nakikinig at tumutupad. Mga kapatid, kaya yung pagsimba natin, hindi lang basta makasimba. Hindi lang basta makasimba, hindi lang makapunta simbahan. Ang ibang mga tao, tatapat sa simbahan. Pagkatapos magsasign of the cross at uuwi na, tanungin mo saan galing, nagsimba. That is tradition. Hindi yan Bible. Hindi lang tayo nagsimba, pumunta sa simbahan, kundi ikaw ay pumunta sa simbahan para sambahin ang Diyos na buhay, ang Diyos na tunay, at pag-aralan ng kanyang salita. Pakinggan natin ang mensahe, ilagay sa ating puso, i-apply sa ating buhay. Sinasamba natin ang Panginoon. Pinupuri natin siya sa Old Testament. Dalawa lamang way ang pagsamba o ang pagsamba sa Panginoon. Praising and giving. Giving and praising. They give what they need to give and they praise the Lord. Kaya yung word na sela, ibig sabihin ng word na sela,
you need to pause. You need to stop. Stop first. Stop reading first. And look on God and praise Him for the blessings that God gave us. Pasalamatan natin siya. Listen to this. Ewan ko po kayo, kanina nung kayo nagising, anong first word na binigay niyo sa Panginoon? Thank you, Lord. Yes. Thank you po na ako ay ginising mo. Thank you po na ako ay ibinangon mo. Maraming taong nagigising pero hindi makabangon. Are you listening? Huwag natin kalilimutan, ang Biblia, ito po mga kapatid, ay pag binasa mo, pag nagbasa ka ng Bible, ay ibig sabihin, ang Diyos ang nagsasalita sa iyo at sa akin. Di ba? Pag ikaw'y nagbasa ng sulat galing sa nagmamahal sa iyo, pag binasa mo yun, kaninong salita yun? Doon sa taong nagpadala sa iyo. Ito ay sulat ng Diyos na pinadala sa atin. Kaya salita ito ng Diyos. Kaya wala itong error, wala itong kasinungalingan. At lahat ng pangako dito ay mayroong katuparan. Amen? Kaya dapat natin pasalamatan ang Panginoon, mga kapatid. Na ito ay, sabi ng Bible sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Inspired. Ibig sabihin ng inspired, it is God's breath. Ibig sabihin is from the very mouth of God. Kaya sabi ng Bible, ang tao hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Diyos. Magpasalamat tayo sa Diyos. Every time you come to this church, what you're gonna hear is the Word of God. During preaching, is the Word of God. During Sunday school, is the Word of God. During fellowship, is the Word of God. Why? What we need as a Christian is the Word of God. Ito ay magsasaway sa atin. Ito ay magbibigay mag-i-encourage sa atin, mga kapatid. Amen? At dito matututunan natin ang plano ng Diyos kung paano ang tao pupunta sa langit. Huwag natin kalilimutan, pag tao ka, meron kang kaluluwa. At ang sabi ng Bible, sa pamamagitan ng isang tao ang kasalanan pumasok sa sanglibutan. At ang kamatayan ay naranasan ng lahat, sapagkat ang lahat ay nagkasala nga. Lahat po tayo ay makasalanan. Walang nagsabing amen na. Ngayon, kung ikay walang kasalanan, pwede ka nang lumabas. Umuwi ka na sa inyo. Pag wala kang kasalanan, kasi napapaligiran ka ng mga taong makasalanan. Walang lumalabas, ibig sabihin, tinatanggap mo na ikaw ay makasalanan. At bilang makasalanan, may hatol ang Diyos na tayo ay pupunta sa impyerno. Sabi ng Bible, may langit. Sabi rin ng Bible, may impyerno. At ang impyerno ay lugar na dapat puntahan ng tao bilang makasalanan. But praise the Lord, ang Diyos ay naghayag din sa Biblia ng plano kung paano ang tao makatiyak ng langit na bagaman siya ay makasalanan. Napakasimple lang po. Kailangan nating admitin na tayo makasalanan. Kailangan nating tanggapin na tayo ay may hatol. Pagkatapos pagsisihan ng kasalanan. At sabi ng Bible, tayo mayroong kapatawaran. At ano pa? Buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya'y sumampalataya ay di mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So pag tinanggap mo si Kristo, mayroon kang buhay na walang hanggan. Amen? Kahit na tayo ay mayroong kapansanan, kahit na tayo ay hindi makalakad, kahit na tayo ay hindi makakita, kahit na tayo hindi makarinig, pag tinanggap mo si Kristo, isang araw, bibigyan ka ng katawang walang kapansanan, wala ng sakit, ng tinatawag ay glorified body. Kaya simple lang po ang pagpunta sa langit. Walang simbahan na makapagdadala sa iyo sa langit.
kahit na yung simbahan na yan ay nung panahon pa ng Kastila, hindi yan makapagdadala sa iyo sa langit. Walang relihiyon, gaano man kaganda ng pangalan ng relihiyon, walang organisasyon na makapagdadala sa iyo sa langit. Ang Biblia ay nagsabi na mayroong daan patungo sa langit. At kung mayroong daan, di mayroong langit. Diba? May daan punta sa Makati, may daan punta sa Maynila, may daan patungo sa Bicol, pero may daan din patungo sa langit. Maraming daan papunta sa kung saan lugar, pero ang punta sa langit ay iisa lang ang daan na yun ay mula pa mismo sa bibig ng ating Panginoon na sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. He is the only way. Mga kapatid, ang daan patungo sa langit ay hindi si Pedro. Tingnan niyo, mga tumatawag kay Pedro, sa lahat ng mga alagad ni Kristo, sino ang tinawag na, Satanas, umalis ka sa likuran ko? Si Pedro. Oh, bakit kayo tumahimik? Si Pedro ka ba? Hindi rin po si Maria. Si Maria, ina ni Kristo bilang tao. Pero hindi yan ina ni Kristo bilang Diyos, sapagkat ang Diyos walang ina. Kailan ba ang Diyos naging Diyos? Walang pasimula. Si Kristo, kailan naging Diyos? Walang pasimula. Kailan siya naging tao? Mayroong pasimula. Pero yung pagiging Diyos, walang pasimula. Kaya nga sabi ng Bible, siya nagkatao ang tao. Kung siya nagkatao ang tao, di tao siya. O sasabihin ng iba, ang Biblia hindi yung salita ng Diyos, sulat ng tao. Siyempre, tao ang magbabasa, kaya tao na sumulat. Ay kung mga aso ang magbabasa nito, ay susulat yan aso. Paano babasahin niya kung aso sumulat? Aw, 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 aw. Ganun babasahin yan. Pero salamat sa Diyos. Ang Diyos ang pumili ng mga tao para sinulat, para maunawaan po natin. Amen? Wala kang makikita sa banal na kasulatan na nag-uutos ang Diyos, tumawag ka kay Maria. Pero si Kristo mismo, nang sabi, sino man tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kaya sabi ng Bible, ang pananampalataya nagbubuhat sa pakikinig ng salita ng Diyos. At ang Biblia din po ay nagtuturo kung paano natin tuturuan ang mga bata. Doon po sa Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Ngayon po, ibang-iba na ang mga ugali ng mga bata na sila ay nag-aakto na mas magaling pa kaysa mga magulang. Bakit po? Kasi hindi naturuan. Dapat sa Paul, nasa loob pa ng tiyan ng ina ay dapat dinidisiplina na. Alam niyo ba na sa loob pa ng ina yan ay, ng tiyan ng ina yan ay buhay? Kaya ngayon marami mga kabataan undisciplined. Walang respeto sa mga magulang. Ang tawag nila sa ama nila ay erpat. Sa nanay ay ermat. Alain mo yan, ginawa mong termos yung tatay mo. Ang laki ng kalukuhan ng mundong ito. Alam nyo, pag ang bata hindi disiplinado sa bahay, problema yan ng bayan. Problema yan ng lipunan. Problema yan ng simbahan. Problema yan ng school. Why? Because discipline does not begin in the school. Discipline does not begin in church. Discipline begins in the home. Sino magtitrain sa kanila? Ang ibinagay na padre di pamilya, ang authority ay number 1 ay ang tatay ng tahanan. Huwag niyo sabihin wala kayong panahon. Meron tayong panahon.
Turuan ang mga bata sa dapat nilang lakaran, paglaki huwag nilang hiwalayan. Paano yan? Deuteronomy chapter 6, tingnan nyo. Verse 7. And verse 7. Deuteronomy chapter 6, verse 7. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou rises up. Mga magulang, kailan nyo huling kinausap ang anak nyo? Lalo yung may mga maliliit na bata. Alam niyo kung kailan kinakausap ng mga magulang? Nung pagka sila'y sanggol pa lang, yung hindi nakakapagsalita. Di ba? Nasa, anong tawag na yung lalagyan ng bata? Nasa crib pa lang. Pagdating, hello, kamusta ka? Ngiti naman dyan. Sige na. Di ba? Nung hindi nakakapagsalita, kinakausap. Nung nakakapagsalita na, hindi na kinakausap. Baliktad na, balintong pa. Ay dapat, habang, sabi ng Bible talk to them in verse 7 ng chapter 6, ano sabi niya, and thou shalt teach them when diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest. When thou sittest in thine house, hindi sa restaurant. Sabi na, family time, sa restaurant. Hindi. Talk to them in your house. Discipline them privately and praise them publicly. Kinikilabutan ako dun sa mga magulang na mumurahin yung anak publicly. Bring them in the room. Dapat alam nila mayroon silang lugar na kinakatakutan. Spank them. Nasa Bible po yan. Teach them to respect you as their parents. Say, when thou sittest down in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, bago mahiga, and when thou rises up, pagkagising. Alam niyo mga bata, kasama mo pagkatapos bilang iiyak. Ay, hindi ko talaga malimutan sa malls, diyan sa Robinson, sa Alabang. Gusto ng bata, may ano na siguro mga 10 or 12 years old na yun, gusto niya nung Nike shoes. Ay ayaw, sabi ng nanay, wala tayong pera anak, wala tayong pera. Nagpagulong-gulong dun sa sahig. Ay, masyado akong na-encourage. Sabi ko doon sa nanay, doon sa tatay, akong nanggigigil Talagang hindi disiplinado Bakit? Hindi na-train. Subukan nyo mag-walking sa inyong lugar. Sinong dala-dala ng mga tao? Aso, tama. May kadina pa yan. Yung bata, walang kadina. Talagang gusto yan. Talagang, come on. Okay, set. Yung aso, ang daling turuan. Kaya marami nga yung mga disciplined dogs, mga wild na mga anak. Tama? Ay, ang palad nga ng mga bata ngayon, hatid sundo sa school. Ako'y naalala ko, grade 1 ako. Hindi na ako inihahatid, hindi ako sinusundo. Barefooted pa kami noon. Walang chinilas, walang sapatos. Kaya nga yung paa ko, parang paa ng pato Ay bakit? Nakayapak. Ay ngayon, hatid sundo ang bata, pero hindi kinakausap. Hindi tungkulin ng teacher, hindi tungkulin ng Sunday school teacher. Ang pangunay may tungkulin na yung mga magulang. Saan natin makukuha yan? Word of God. Kaya maraming laman ang rehabilitation center with undisciplined kids.
Neglected kids. Problema ng lipunan, pero kung bawat tahanan, ang ama ng tahanan at ina ng tahanan, matututo salita ng Diyos, train up a child in the way they should go, and these kids will learn to respect their parents. Anong sabi ng Bible? Honor thy father and thy mother. Ilang tawag sa anak mo bago sila sumunod? Putol na yung isang ugat dito sa liig. Duguan na bago sumunod. Ay, yung tatay namin, palibasa, pulis, may kanyang, whistle. 3 whistle lang. Pag wala, hindi kami makita sa bahay, nasa labas, 3 whistle lang yan. Pag 3 whistle, 4 whistle, wala ka pa. Dadapa ka na. Marami akong experience dyan. Minsan hindi ko naririnig masyado ang bira. Sabi ko, pangalawa na yun. Sunod dyan, 3 na. Takbo ako, takbo! Nagsilbato siya. Yung pangatlo nandun sa may pintuan. Pagtingin niya saan ka galing? Yan lang po. Ano gagawin mo ngayon? Sabi ko po, Tay, yung pangatlong silbato nyo, andito na yung pa ako sa may pintuan. Alam mo sabi sa akin? Dapa! Anong gagawin mo? Pag umiyak ka, may tama ka pa. Ay, mahilig talaga ako na sa boxing. Kasama ko yung mga kapatid ko. Sabi ko, naku, pambihira, nakatalo, nakaapat na. Dito na lang muna tayo. Ako yung panganay. Laban-laban ng boxing, pambihira ng pauwi na. Sabi ko, alam mo, papaluin tayo lahat. Ay, di ba mayroong mga, Pascal, yung mga, sa sigarilyo, yung mga cartoons? Magsapin, sigurado may tama tayo. Nagsapin kami. Pagkatapos ng palo, sabi, bakit nagtatawanan yun? Sabi ng nanay ko, ewan ko sa'yo, ikaw na pumalo eh. Maya-maya kami kumakain, nagkwento naman itong aking mga bunso, pambihira. Kagabi ho, may mga sapin kami. Anong ginawa ng tatay namin? Di tumawa na rin. Naisahan siya. Sa susunod, alam ko na, aalisin ko yung pantalon nyo. Discipline, mga kapatid. Train up a child. At tandaan po natin, when you read the Bible, yung pagbabasa ng salita ng Diyos, yan po yung magpapatatag, it will solidify your faith and build your doctrine. Kaya tinan nyo, isang bagay hindi natin gagawin not because of others says, but because of what the Bible says. Amen. So, glorifying the Word of God by respecting it. How do we respect the Word of God? By reading and studying. Number 2 is studying. 2 Timothy 2:15, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Rightly dividing the word of truth. Kaya pag nagbasa ka ng Bible, dapat ito tatandaan natin. Number 1, sinong nagsasalita? Kanino sinasalita? At ano ang sinasalita? Sapagkat especially in the Old Testament, most of it ay address sa mga Israelites. Israel is the nation of God. And pag in-apply na, hindi sa atin yun, but it is applicable to us. Sa church. That's why Israel is the picture of the church. See? Yan ang larawan. Kaya yung pangako sa Israelites, applicable sa atin. Sapagkat ang Israel, generally speaking, that is God's people. Tingnan ang blessing ng Israel. Tayo sa kasaysayan, panahon ni Quezon, nag-alaga tayo ng 2,000 Jewish people. Kaya meron tayong building sa Israel. Kaya ang Pilipino ay hindi tayo kukuha ng visa for Israel. As long as you have a supporting papers. See? Alam nyo, ang pagpapala ng Israelites, tinan nyo yung Dominican Republic, ang ibaba niyan ay Cuba. Cuba nandun ang pagtitiis, paghihirap. Pero Dominican Republic, sila ay nag-alaga ng maraming mga Jewish people na tumira doon. They are more blessed. See? Kaya alam nyo, mga kapatid, ganun din. Sa simbahan.
Aren't you glad that we have a church like this that teaches the Word of God? So we are blessed. Kaya sabi ng Bible, mapalad ang nagbabasa. Hindi lamang nagbabasa, kundi nag-aaral ng salita ng Diyos. Amen? Ano sabi ng Bible? Sa Joshua chapter 1 and verse 8. Then yung sabi ng Biblia, after Deuteronomy. Joshua chapter 1, verse 8. Ang sabi ng Biblia ay ganito po, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way what? Prosperous, and then thou shalt have what? Good success. Not only success, but good success. Huwag mong bibitawan yung salita ng Panginoon. Kaya sabi ng Bible, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Saan mo man dalhin yan, mga kapatid? Makikita lang natin kung kalooban ng Diyos when there is approval from the Word of God. Sabi ng Bible, your body is the temple of the Holy Spirit. Kaya ang katawan natin, hindi yan lalagyan ng usok ng sigarilyo. Hindi yan lalagyan ng alak. Yan ay katawan na binigay sa atin ng Panginoon na dapat alagaan natin. Sabi ng Bible, yan ay tirahan ng banal na Espiritu. Dapat alagaan natin para tayo ay masigla at matatag na kapaglilingkod sa Diyos. Amen. Ano sabi ng Bible? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Tingnan niyo po sa Proverbs chapter 4 and verse 6 and 7. Proverbs chapter 4, verse 6 and 7. Ano sabi ng Bible? Sa verse 6, from verse 4, chapter 4 and from verse 5, get wisdom, get understanding, forget it not, neither decline from the words of my mouth. Verse 6, forsake her not, and she shall preserve thee. Love her, and she shall keep thee. Wisdom is the principal thing. Wherefore, get wisdom, and with all getting, get understanding. Mga kapatid, the only source of wisdom is God, through His Word. Punta ka sa secular school, makukuha mo yung secular knowledge. You can be an engineer, you can be an architect, you can be a lawyer, you can be whatever, a businessman. Pero tandaan natin, kaya pagpunta natin simbahan, hindi natin pinag-uusapan kung anong karir mayroon ka. Hindi natin pinag-uusapan kung anong trabaho mayroon ka. Ang pinag-uusapan natin ay wisdom na mula sa Panginoon. Then, I said, number one, glorifying the Word of God by respecting it. Number two, by our reliance upon it. Alam niyo ang salita ng Diyos? Reliable. Saan ka makakapagturo ng salita ng Diyos na hindi reliable? Ano sabi ng Bible? Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all thine heart. No talking, please listen to me. Trust in the Lord with all thine heart. Lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Tandaan natin, mga kapatid, tayong Kristiyano, tayo ay mayroon ng inilagay ng path ang Panginoon. We have our own path. That is part of our life. Ang sabi ng Bible, recognize Him, acknowledge Him, and He shall direct thy path. Pero ang iba'y tumisinsay. Tingnan nyo, pag Sunday, nasaan ibang mga Kristiyano? Nasaan sila ngayon? Alam nyo, ang iba ay nasanay na ng online. Okay lang yun kung reasonable. Kung may sakit, o nasa ibang bansa. Pero nandiyan ka rin lang naman nasanay ka na. Tingnan niyo, nagtatrabaho ka. Ang tawag dyan, work at home. Pero ngayon, ni-required ka na, face-to-face. Andun ka sa trabaho mo, face-to-face. Ang hindi lang face-to-face sa church. How do you treat your church? Hello? Ay sabi ng Bible, huwag niyong pabayaan ang pagkakatipon gaya ng ugali ng iba. Kaya noon pa man, mayroong nagpapabaya.
Hindi nila mapabayaan ang negosyo, hindi mapabayaan ang trabaho, hindi nila mapabayaan ang ibang bagay sa mundong ito, pero napapabayaan ang salita ng Panginoon, which is the most important. Sabi ng Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. We focus on material things, but God said we need to focus on spiritual things. Kasi pag tayo matatag spiritual thing, marunong tayo mag-rely sa Panginoon na ang Panginoon mayroong pangako, I will never leave thee nor forsake thee. Dapat ma-realize natin. Kaya sabi ng Bible, 1 Peter chapter 5, verse 7, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Mga kapatid, ang Diyos natin hindi manghuhula. Hindi yan manghuhula. Mayroong reliable yan. Kaya sabi ng Bible, walang anak ng Diyos na tapat na pinabayaan ng Panginoon. Wala. Daniel, itinapon sa yungib ng leon. Pinabayaan ba yun ng Panginoon? No. Yung 3 Hebrew men, Shadrach, Meshach, and Abednego, sa mga antukin and bedwigo. Tinapon sila doon, pinainit yung horno 7 times. Pero, ano sabi ng Panginoon, bakit? Sabi ng, ilan ba yung hinulog natin? 3, bakit 4 sila? Yung isa yung nakaputi. That's the angel of the Lord. Kaya nung inalis sila doon, sabi ng Bible, ni amoy usok wala. Kapatid, pag tayo natutong manindigan, ay panghawakan natin ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay very accurate. Wala kang masasabi, kundi sundin ang salita ng Panginoon. I said, number 1, by respecting it. Number 2, by reliance upon it. Number 3, glorifying the Word of God by our reception on it. How do we receive the Word of God? Tingnan niyo po, Acts chapter 17. Ito ang wala kanina sa first service. Mapalad po kayo. Tinapos ko lang kanina kasi gusto kong tapusin on time. Ngayon naman ay malapit na. Romans chapter, Acts 17. Acts 17, verse 11. Anong sabi ng Biblia sa verse 11? Acts 17 and verse 11. Ang sabi ng Bible ay ganito. Doon sa mga taga-Berea, these were more noble than those in Thessalonica, and that they received the word with all readiness of mind, and searched the scripture what? Daily whether those things were so. They searched the scripture. That is how they received the word of God. Kaya pag tayo ay tinatamaan ng salita ng Diyos, mga kapatid, hindi yun pinag-aralan ng pastor paano ka patamaan. Ang salita ng Diyos is not respecter of person. Hindi sapagkat valedictorian ka, hindi ka tatamaan. Lahat tayo tatamaan. Kaya sabi ng Bible sa Hebrews chapter 4 verse 12, ang salita ng Diyos ay mas matalas kaysa tabak na may 2 talim. At yan ay discerner ng ating iniisip. See? So when you have the Word of God, God will teach you how to discern anything that is not glorifying to our God. Matututunan mo yan. See? So our reception, how do you receive the Word of God? Hindi pwedeng yung gusto lang po natin. Kaya sabi ng Bible, 2 Corinthians chapter 9, 2 Corinthians chapter 9 and verse 8. Anong sabi ng Biblia? 2 Corinthians chapter 9 and verse 8. Ang sabi ng Bible, and God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. Mga kapatid,
ang salita ng Diyos, dapat tanggapin natin. Whatever it is, just receive it. Then sabi ng Bible, ang principle ng Bible, tingnan nyo, sa Luke chapter 6 and verse 38. Ano sabi ng banal na kasulatan? Sa verse 38, ang sabi ng Bible, given it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, and running over shall men give into your bosom. For with the same measure that ye met withal, it shall be measured to you again. Ang sabi ng Bible, given it shall be given to you. Hindi ka bibigyan hanggang hindi ka nagbibigay. Kasi ang sabi ng Bible, magbigay ka at ikaw ibibigyan. See? Siksik, liglig, umaapaw. Mga kapatid, pag pinag-usapan natin material thing, ang pinakamababang pagpapala ng Diyos. Yung pong buhay natin, yung lakas natin, yung tamang pag-iisip. Can you imagine, kanina umaga, inilagay ng Diyos sa pag-iisip mo, you need to go to church, you need the Word of God. That's a great blessing. Amen. Kaya sabi ng Bible sa James 1:5, if ye lack wisdom, what? Ask. Humingi tayo. And then the last one, not only our reception, but our response to it. Paano tayo magre-response sa salita ng Diyos? James chapter 1, verse 22. Ano sabi ng Biblia? James chapter 1 and verse 22. Ang sabi po ng banal na kasulatan, but be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Ang sabi ng Bible sa John 10:27, my sheep hear my voice, and I know them, and what? They follow me. Paano po ano ang response natin sa salita ng Diyos? We need to follow Him. Alam niyo ho, ang kaibahan ng tupa at kambing? Yung kambing, tinalian mo na, hinihila mo na, susuagin ka pa. Nagkakaintindihan kayo tayo? Yung kambing, tinalian mo na, hinihila mo na, susuagin ka pa. Matigas ang ulo. Pero, yung tupa, si David ay shepherd boy. Wala siyang tali, wala silang tali. May pantawag siya, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Yung tupa, wala po yung tali, pero sumusunod. Ang sabi ng Biblia, kayo ay mga tupa, hindi tayo mga kambing. Kaya ang kambing ay mapanghi. Amoy alak, amoy sigarilyo. Ay sabi ng Bible, kayo ay tupa. Ye are my sheep, and my sheep hear my voice. See? Kaya mga kapatid, how do we respond to the Word of God? Are we a sheep? Tayo ba ay tupa ng Diyos? O tayo kambing ng Diyos? Paano tayo tumugon sa Kanya? Sabi ng Bible, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Doon po sa Acts chapter 16, ay meron po doon isang babae na ang pangalan ay Lydia. Sabi po doon sa chapter 16 ng Acts, ang sabi ng Bible ay ganito, sa verse 14, chapter 16 and verse 14. Ang sabi po ng Biblia ay ganito po, sa verse 14. And a certain woman named Lydia, a seller of purple of the city of Thyatira, which worshiped God, heard us, whose heart the Lord opened, and she attended unto the things which were spoken of Paul. Nakikinig. Kaya ano sabi ng Biblia sa Revelation? Ang may pakinig ay makinig. Kung ibig sabihin po yun, tayo may narinig pero wala tayong pakinig. Dumaan lang yun. May pakinig, ang lalagyan ng salita ng Diyos, mga kapatid, ay ang puso natin. Tingnan nyo, maraming mga tao mayayabang kasi yung kalang kaalaman inilagay sa ulo. Kaya very proud sila. Yung wisdom hindi ilalagay sa ulo, dapat sa puso. And from the heart, it will come out from us.
Amen? Kaya makita nyo, pagka mga professional na, yayabang na. Bakit? Yung kanilang pinag-aralan, ilagay sa ulo. Huwag natin ilagay sa ulo yung karunungan ng Diyos, yung salita ng Diyos. Sa puso natin ilagay. Para hindi lumaki ang ating ulo, ang palakihin natin yung puso natin. Largeness of the heart, hindi enlargement of the heart. Amen. Ilagay natin, tayo sumampalataya ng buong puso, kaya tayo ay naligtas. Mga kapatid, very clear sa Bible. Tingnan niyo po, last verse, Jeremiah 15 verse 16. Jeremiah, sa aklat ni Jeremiah, chapter 15, 15 and verse 16. Anong sabi ng Bible sa verse 16? The word were found, and I did eat them. And thy word was unto me the joy and rejoicing of mine heart. For I am called by thy name, O Lord God of hosts. See, thy word were found. Natagpuan ko ang inyong salita, and I eat them. Tinanggap mo. And thy word was what unto me? Joy. Eh bakit pag nasa simbahan ka, nakasimangot ka, malungkot ka? Kaya dapat excited tayo nagsisimba. Katulad ni David, I was glad when they said unto me, let us go unto the house of the Lord. Why? I'm gonna hear the word of God. Ang maririnig ko yung salita ng Panginoon. Tandaan po natin, hindi pwede na sa isang linggo wala tayong salita ng Diyos. 7 days. May sabi, 7 days without the Word of God equals 1 week. W-E-A-K. Mahina. Kaya ang Kristiano'y nanghihina pagka walang salita ng Diyos. Madala ng barkada. Pero tandaan natin, pag tayo ay punong-puno ng salita ng Diyos, alam natin kung saan tayo maninindigan, alam natin kung ano ang tama, then stand for it. Amen? Paano tayo mag-response sa salita ng Panginoon? Listen to this. Halimbawa, tawagin ka ng Diyos full-time sa ministry. Paano mo i-respond? Sabi ng iba, why me? Mga kapatid, walang aksidente na tinawag ang Diyos. From eternity to eternity, kita ka ng Panginoon. Pero pag tinawag ka ng Panginoon, huwag mong tatakasan. Marami na nag-try niyan. Pero wala. Si Elijah, nag-try, takasan ang Panginoon. Alam niyo, the most miserable life ay yung buhay na layuan mo ang panawagan ng Panginoon. Kaya, mga kapatid, dapat tayo bilang mananampalataya, bigyan natin ng kaluwalhatian. Luwalhatiin natin ang salita ng Diyos. When you give glory to the Word of God, you give glory to God. Respect the Bible. Rely on that book. At huwag nating kalilimutan, tanggapin natin at mag-respond tayo. Kaya every time you listen to the Word of God at binigay yung invitation, mag-respond tayo sa Diyos. Kung kayo po, naririto, hindi pa kayo nakakatiyak ng langit, ang katiyakan wala sa simbahan, wala sa relihiyon. Tanggapin mo si Kristo sa puso mo bilang sariling tagapagligtas. Mayroon pong magtuturo sa iyo, simpleng-simple lamang. Paano makatiyak ng langit? Tayo ba mag-stay lahat, please? Sa mga bisita po namin, mayroon pong lalapit sa inyo, na church member, church worker, ipapakita sa inyo ang simpleng paraan ng kaligtasan. Sige po. Sige po. Mayroon pong magtuturo sa inyo paano makatiyak. Amen, amen. Amen. Praise the Lord. Can you imagine one of the city councilor, the elect city councilor by the name of Councilor Solidum? Meron siyang foundation. Sila yung PWD. Tingnan nyo, pinadala nila dito.
Salamat sa Panginoon. Mayroon pa rin mga concern sa mga kaluluwa ng tao. How about you? What is your response to the Word of God? Sabi ko nga, magkakaroon tayo ng Sunday School Teachers Training. God put that burden in my heart about children. Children's Department. Yung mga pulubi, anak ng mga pulubi na walang kakayanan, ay pag nadala mo yun sa Panginoon, hindi mo alam kung anong magagawa niyan. Okay na yung pulubi na totoo ang sinasabi kay sa mayamang kasinungalingan. Mas nire-respeto yun ng Panginoon. Ano ang iyong response sa salita ng Panginoon ngayong umaga? Ang Panginoon usap sa ating puso habang tinutugtog po ang awiting paanyaya. You come to this old-fashioned altar, talk to God. Kausapin mo ang Panginoon. Well, wag mo natin kalimutan ang service mamaya. 2:30 Youth Fellowship, 3:45 Divided Sunday School Fellowship, and then 5 o'clock ay ang ating afternoon service. Huwag niyong kalimutan po, baka magkamali po kayo. Mamaya pong hapon, linggo pa rin. At sabi ng Bible, huwag niyong pabayaan ang pagkakatipon, gaya ng ugali ng iba. Sana po ma-influensyahan tayo ng salita ng Diyos. Give that Sunday for the Lord. Amen? Tayo po yung manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa inyong salita. At sa aming pansamantalang pagwahiwalay, ingatan niyo po kami. Kayo po ang maglagay sa aming puso na ang linggo ay para sa inyo. At dalayan po namin ito italaga po namin para sa inyong gawain. Kayo ay sambahin, purihin, pasalamatan, at pag-aralan ang inyong salita. Bless niyo po bawat family, ang mga anak, ang mga apo. At dalangin po namin, Panginoon, na dagdagan niyo pa po ang aming Sunday School teachers sa Children's Department, gayon din po sa Young People and Adult. Hinihiling po namin na sa isang tiyak na araw, sa teachers training, at kayo po, Panginoon, siyang maglagay sa puso ng inyong mga anak. Kayo maglagay sa puso nila ng burden, passion for souls. At hinihiling po namin, Panginoon, ang plano magkaroon ng children's ministry, na jeepney ministry. Ang aming dalayan, Panginoon, na ito ay inyong tugunan pangangailangan sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Sa aming pansamantalang pagwahiwalay, ingatan niyo po kami, at
patnubayan at mamaya po ay balik niyo po kami. At kami muli ay magpuri ng inyong banal na pangalan. Pagpalaan niyo po ang mga kinakausap for salvation, kayo hindi po ang masusunod sa tubig ng bautismo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Everybody happy? Okay, God bless you and have a great afternoon. Enjoy your lunch.